Brother, pwede. Oo, kini-tricycle. Ay, tala, may dagat. Dahil ako kapanguno din rin. Oo, kinasig pamimil. Naglabay. Katugayan lagi. Oo na. Awa pa. Ang gara. Before after, before after. Oo, open dagat pa. Seryo? Ang dili pre mo yan. Oo, kaya ang sir. Itag ako nga ng imong live. Pagkasinti. Sidanay ko. Dapat ko na kita. Meron sila mga taga-tarig budget sila. Oh, hindi, sikap daday. Sa matapang Oo, wait kami. ano naman sa basura? Ako na gamit na ilang jam side. Wait kami. Ah, isipan ng tubig. Basta, ibutas. Suglanan mo. Ayan kayo. Brother. Wala na gyud. Ay, gumutot. Kada rin mga kuano, nag-work pa dire pa na nila, no? Nga na mo makuha ng basura ni dire. Kanan mo siya. Dayan siya na Labaw. ang dunggan sa ito ay